Ikar kayo. Ikar kayo na namin. Masurot kita. Masurot! Nam! Isun mo! Ikaw din! Sige, i-video. Ay, sino na! Ikot kayo! Sika masurot! Masurot ka nga! Masimpa! Ay! Sanay! Bangkag ka amin! Kamang surot! Kamang isot kayo! Ito di... Alam namin! Alam namin! Uncle, wag na, Uncle! Sumumpat ka! Uncle, tatanggal na nga namin, Uncle! Kaya nga Oo nga, Uncle! Wag niyo nga nga tatakpan yung tita ko, ah! Tatakpan niyo naman yung tita ko! Nagliligpit na nga lang kami, Uncle! Iligpit ka niya! Sige, ito! Alam niya amin! Nagpahong tayo ng pumuntaw! Umalis ka dito ko na! Alaan nyo! Wala na eh! Ikaw. Pagumutan nyo! Pumunta ka! Ito, dito kita amin! Kita nyo! Masumpat ka ba? Wala to! Pumunta! Alam mo na, ne! Nga po! Palisan! Pumuntan! Di tama lang! Gusto mo lang, anata! Nasumpat ka! Nasumpat ka na bagan! Ikatin kami nagda! Pungaras! Masuko mo naman! At nyo amin ko na! Awat di mahal na! Kung di awit ka! Hindi pa, si Ubeng! Hindi lalak! Si Ubeng! Hindi ka! Kailangan ko si Ubeng! Kaya nyo! Tapos to Ubeng! Awat di sursura na! Nakita namin! Ikot nyo! Ikot kayo! Iyan ka na yun! Hindi tumulurot ka niya yun! Ang subscriber na sumbat! Hindi na! Yung kanyo na tayo eh! Iyong eh katan! Oramis ko katan! Itukan ko kami! Ano na dapat ko masurot? Umumpat na pa. Kahit na doon ito tao. Kargalo, iyakan nga kayo. Masuro yun. Sige pa yan. Amin na ta. Alam, kung nakakaya. Ano dito ay sige lang, piniyawin nyo, piniyawin tayo, pinangalat at trakod, pagpangakit. Ma, tara na, ma. Pangalat at trakod, pagpangakit nyo. Time. Wala na mama doon. Wala lang tricycle nante. Yalis yun, di Mario, di kapit, pagpumakain yung motor yun. Baka na tayo sa kanya. Ito yung buman si Manjo. Nilalaan sa akin. Paano ko na? Kargalo. Yalis yun, piniyawin nyo. Uri yunag nyo, alayot. Kaya na tayo ng mulay. Di Mario, yawin nyo, di pa yung sige lang. Wala lang yung tricycle. Kayo kayo, mag-alis ako. At sawo kayo. Ma, nagtaka mo.